Sa video na ito, ililista natin ang 10 off-road SUV sa Pilipinas. Ang mga sports utility vehicles o SUV ay isang klase ng sasakyan na kayang magsakay ng 5 tao o higit pa. Ito ay binuo upang kayanin ang mga mababato at baku-bakong daan na tatahakin ng sino mang gagamit ito. Kaya't heto ang 10 SUV na pasok sa panlasa ng masa ngayon. Simulan natin yan sa number 10, Ford Ranger Raptor. Ang Ford Ranger Raptor ay isang 5-seater type na pickup truck na siyang swak sa pangmatagalang biyahe. Dahil hindi tulad ng naunang model ng Ford Ranger, ay mas pinaganda ang performance itong Raptor dahil sa bagong powertrain technology nito. Meron itong cutting-edge 2-liter bi-turbo diesel engine na hango sa 10-speed auto transmission technology ng Ford na siyang nakakadagdag sa ganda ng performance ito. Dagdag na bottom end torque, mas improved na acceleration at mayroon din itong quick gear changes. Ang Raptor ay handang sumabak sa pinakamalubak na daanan dahil kinabitan ito ng 2.5-inch Fox Racing shocks na siyang nagdagdag ng 30% efficiency nito kaysa sa Ranger. Ang Ford Ranger Raptor ay nagkakahalaga ng halos 1.9 million pesos sa merkado. Number 9, Toyota FJ Cruiser. Sumunod sa ating listahan ay yung Toyota FJ Cruiser na nagkakahalaga ng halos 2.9 million pesos. Ang FJ Cruiser ay tribute ng Toyota para sa kanilang mga naunang model ng FJ Land Cruiser. Ang disenyo nito ay hango sa mga naunang disenyo ng cruiser, ngunit mas moderno at makabago lang ng konti ang disenyo nito. Ang circular headlights hanggang sa contrasting white roof at external rear spare tire nito ay talaga namang kuhang-kuha sa unang disenyo ng cruiser. At sa loob nito ay ang tough semi-retro theme na siyang hawig ng ibang models ng Grand Cruiser. Sa ilalim ng hood nito ay mayroon itong 4-liter dual VVT-i V6 gasoline engine na kayang mag-produce ng 268 horsepower at 380 newtons sa torque. Bagay ito sa mga taong nasanay magmaneho ng Land Cruiser at gusto ng kaparehong modelo. Number 8, Mitsubishi Montero Sport. Ang Mitsubishi Montero Sport ang isa sa mga pinakamatutog na pangalan ng SUV ngayon dahil isa ito sa mga pinakamahal na model ng family SUVs na may halagang 1.5 to 2.2 million pesos. Meron din itong 7-seater capacity na kayang magsakay ng mas maraming tao. Last 2020 lamang ay binago ang itsura nito at mas lalong pinaganda at pinaangas ang forma nito. Meron itong 2.4-liter DOHC inline-44 N15 diesel mill na mayroong electronic common rail direct injection. Nilagyan din ito ng geometry turbo at IMVEC system ng Japan na siyang nagpapalakas rito. Kaya nitong maglabas ng 178 horsepower at 430 newtons sa torque. Ang iba't ibang variant ng Montero ay mayroong 18-inch alloy wheels na nakalagay sa 265/60R18 tires. Bukod rito ay mayroon din itong safety features tulad ng airbags, 3-point seatbelts na magagamit ng 7 sakay nito. May extra features din ito tulad ng ISO fixed child seat anchor sa second row, driver knee airbags at pati na rin ang trailer stability assist na siyang lubos sa makakatulong sa driver nito. Number 7, Jeep Wrangler Rubicon. Ang Jeep Wrangler Rubicon ay isang klase ng Wrangler na mas mataas ang presyo kaysa sa pangkaraniwang Jeep Wrangler Sahara dahil ito ay umaabot sa 3.36 milyon. Ang Wrangler ay binuo para sa mas komportableng biyahe sa kahit anong klase ng kalsada, patag man o malubak, at mayroon itong 5-seater capacity. Ang disenyo ng Rubicon ay mula sa konseptong Go Beyond the Pavement na nangangahulugang ang kakayahan ng sasakyan ay higit pa sa kakayahan nitong maglakbay sa patag na kalsada. Ang Rubicon ay kayang tumawid sa maputik at mabatong kalsada at pati na rin ang pagtawid sa mababaw na ilog ay kaya nitong suugin sa tulong ng 3.6-liter V6 engine nito. Mayroon itong heavy-duty na steel skid plates na siyang makakatulong na maprotektahan ng fuel tank nito. Ang engine torque at brake pressure nito ay kusa nang naka-apply upang mabigyan ng driver ng secure at consistent experience sa pagmamaneho. Tamang-tama ang sakyang ito kung mahilig kayong mamundok ng iyong pamilya o mga kaibigan. Number 6, Land Rover Discovery Sport. Ang Land Rover Discovery Sport ay isa sa mga kahawig na model ng Discovery SUV. Ngunit ang kaibahan lamang ay meron itong sport gear at city-friendly package na wala sa isa. Dumaan ito sa WLTP test na siyang sumusukat sa fuel at energy consumption ng isang sasakyan na siyang makakatulong upang malaman kung ano ang kailangang i-improve ng sasakyan kapag nailagay na ito sa isang real-life na sitwasyon. Meron itong 2-liter turbo diesel na kayang maglabas ng 148 horsepower at 380 newtons ng torque. Ang puwersa ng makina ay ibinibigay sa 4 na gulong nito mula sa 9-speed automatic transmission. Sa loob naman nito ay mayroong 7-seater capacity na may mas malambot na cushion na naka-install sa mga upuan nito na pinalisan pa ng mas malambot na leather. Ang Discovery Sport ay tinatayang umaabot sa 4.4 hanggang 4.8 million pesos. Number 5,
Suzuki Jimny. Ang latest model ng Suzuki Jimny na lumabas noong 2019 ay naging patok sa masa dahil sa affordable at magandang specs nito na siyang mas angat kaysa sa mga naunang version ng Jimny. Nagkakahalaga ng halos 1.95 million pesos ang 4-seater na Jimny. Pinapatakbo ito ng 1.5-liter K15B inline 4 gasoline mill na kayang maglabas ng 100 horsepower at 130 newtons na torque. Tulad ng mga naunang model ay mayroon itong ladder frame, axle suspension sa harap at likod nito na may kapares na false springs. At sa usapang pangkaligtasan naman, mayroon din itong airbags na kasama kaya't magiging ligtas ang biyahe dahil dito. Mayroon din itong dalawang sensor, ang monocular camera at laser sensor na kayang mag-detect ng possible collision na makakatulong sa ligtas sa biyahe. Pwede rin itong gamitin sa night drive dahil sa automatic itong light beam na nagbabago depende sa dilim o liwanag ng paligid o sa dami ng sasakyan sa paligid. Ito ay lightweight at mayroon ding high fuel efficiency na hindi mapagkakailang mura kaysa sa ibang SUV. Number 4. Chevrolet Colorado. Ang 2022 Chevrolet Colorado ay nakatanggap ng magandang ratings mula nang ilabas ito. Sa mga naghahanap ng pickup trucks ngunit gusto ng ibang modelo na hindi sumusunod sa traditional disenyo ng pickup truck ay tamang-tama ang Chevy Colorado sa inyo. Ang mid-size na Colorado ay madaling imaniobra kaysa sa naunang modelo nito. Kahit na hindi gaanong kalakasan ng makina nito na 2.8-liter 4-cylinder engine ay maipagmamalaki nito ang 7,700 pounds sa towing capacity nito. Mayroon din itong dual-stage frontal airbags na para sa driver at isang sakay nito. Mayroon ding seat-mounted side impact airbags para sa driver at pasahero nito. Sa kasalukuyan ay nagkakahalaga ito ng 1.2 to 1.6 million pesos. Pasok pa rin ito sa pangkaraniwang presyo ng pickup truck sa bansa. Number 3. Jeep Wrangler. Sa pangalan pa lang na Jeep ay alam mo na agad na pangmalakasang biyahe ang kaya ng sasakyang ito. Ang disenyo ng Wrangler ay hango sa mga Jeep na gamit ng mga militar noong World War II. Ngunit ang kaibahan nito ay mas komportable ang modelo ng Wrangler sa kasalukuyan kaysa noong panahon ng digmaan. Ang mga kasalukuyang modelo ng Wrangler ay mayroong air conditioning system, in-dash navigation, Wi-Fi hotspot at power-operated windows na siyang pasok sa modernong upgrade ng Jeep kasama na din ang 2-liter gasoline engine nito. Kung nasisikipan ka sa standard model na mayroong 2-door body style, ay maaari mo itong i-upgrade sa 4-door model na makakapagsakay ng mas maraming tao. Ang Wrangler ay mayroong feature na maaring baklasin ng pinto at bubong nito. Sa kasalukuyan, ito ay nagkakahalaga ng halos 3.6 to 4.5 million pesos. Number 2. Chevrolet Trailblazer. Ito man ay kilala bilang isa sa pinakamatandang model ng SUV at hindi ito mapapansin dahil sa magandang features nito na siyang updated at hindi makaluma. Ang Trailblazer din ay kilala sa bold styling nito na umaakma sa performance at practicality nito. 2 Duramax all-burners ang available para sa mid-size SUV na ito. Una ay ang 2.5-liter unit na kayang maglabas ng 163 horsepower at 380 newtons sa torque na mayroong 5-speed manual transmission. At ang 2.8-liter variant nito na kayang maglabas ng 200 horsepower at 500 newtons sa torque na mayroon namang 6-speed automatic transmission. Comment down below kung ano ang favorite mong SUV sa listang ito. Sa kasalukuyan ay nagkakahalaga ito ng 1.7 hanggang 1.9 million pesos. At number 1, Toyota Land Cruiser. Ang Toyota Land Cruisers ay isa sa longest running series ng model at pangalawa sa pinaka-longest running SUV ng Japan kasunod ng Chevrolet Suburban. Noong 2019 ay lubos na tumaas ang sales ng Land Cruiser at umabot ito sa halos 10 million units. Dahil sa tibay nito ay mas nakilala ito mula sa mabatong daanan at mainit na panahon hanggang sa maputik na kalsada at malamig na panahon ay pasok na pasok ang Land Cruiser. Mayroon itong 8-seating capacity na may 3 row at tamang-tama para sa malalaking pamilya at malaking bilang ng barkada. Ang kasalukuyang presyo ng Land Cruiser ay umaabot sa 4.6 hanggang 5 million pesos. Mas mataas ito kaysa sa ibang SUV dahil ang modelo ng Land Cruiser ay binuo halintulad sa mga tangke. Mas matagal at mas mahaba ang buhay ng mga ito kaysa sa pangkaraniwang sasakyan at dinisenyo ito upang tumagal sa kahit anong uri ng lupa o kalsada na dadaanan nito. Mayroon itong 5.7-liter na V8 engine na may kasamang 8-speed automatic transmission. Kaya nitong mag-generate ng 381 horsepower at 401 pounds-foot ng torque. Mayroon din itong 8,100 pounds sa towing capacity. Sa loob naman ito ay mayroong magandang pwesto mula sa driver seat dahil magandang pagkakapwesto nito sa harap at kitang-kita ang kalsada. Maluwag ang pangalawang row nito at ang pangatlo namang row ay tamang-tama para sa mga bata. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!